magpalit pa ka. O bay, kumusta bay? Nagka-recording mo bay? Kumusta niya bay? So karon kay 14th of September. So yeah, nindot kayong weather, the sun's out, spring is here. It's so nice. Nindot kayo magtamay sa gawas, pwede na ka di mag-jacket, mag-shirt lang ka sa gawas kay manaman ang winter, spring naman dire. Ang problema lang kay lockdown gyapon mi. So narami sa balay. Makagawas lang palit pagkaon or di ba makapalit pagkaon ana. So yeah, kumusta mo diha? Unsay ayo ninyo diha? Karon ako semestral break na ako. Break na ako karon. So meaning dapat naka-break ko sa mga school stuff, uni stuff. But what's happening is daghan kay kog assignments. So ang nitabo is instead of mag-break ko, mag-chill, break. Daghan kay buhatonon. Bait. So kamo, kumusta mo diha? May pamudya sa kadang kwan, diya sa atua sa Cebu sa kuan sige lang laglag mapisting inatay mo nasuya ko ninyo ako nara ko ngari kung mulaag ka ngari magagasto man kanya kung lapas kag 5 kilometers away sa mong balay ma-fine ka unless na kay permit dili parents permit kanang permit to work or something basta kana siya so mo to yan ako ngari naglingkod sa akong computer magtrabaho unta ko nya di ko ganahan magtrabaho magtanaw sa akong YouTube so mura na siya mo to nang himo kang video para mangumusta ninyo. May amo dia kasi maglaglaag kasuya mo. Mo to konsulti. Mo ko masulti.